Hello mga kainday, may chapati ako dito. Ayan. Ayan. Binili ng aking tatay sa bakery kasi wala na po akong oras magluto. So, bali, 30 piraso po yan. 5-5 po bawat ganyan. Tapos, iano ko siya yan isa-isa, ganyan. Tapos, ilalagay ko siya dito sa foil box mga kainday. Ayan. Ayan po. Ayan, ipipreser ko siya mga kainday para kahit anong oras na gusto nila ng chapati, ganyan, meron pong stock. Sobra po kasi akong busy kaya wala na akong oras gumawa. Alam ko po gumawa ng ganito mga kainday. So, ayan na mga kainday na ilagay na natin sa box. So, bali 3 boxes. 10 bawat isang box mga kainday. Ayan. At nilagyan ko pa ng pangalan chapati para hindi po ako malilito kung saan ang bubuksan ko. Kasi maraming nakalagay sa freezer, hindi lang naman po ito. Kaya nilagyan ko na ng mga pangalan. Yan lang mga kainday. Salamat po sa panonood.